Hello mga kabisaya! Welcome back to our channel! Yay! Oh my God! Wow! Oh my God! A few moments later. At kung bago pa lang kayo sa aming channel, don't forget to subscribe. And also guys, click the button bell para ma-notify kayo sa susunod naming vlogs. Wow! Okay, so for today, our vlog, may ginagawa ko. Walk out the door, you see someone that you know and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Kaninang mga questions about sa aming lahat. So, kilalanin namin ang isa't isa. Kung kilala ba namin ang isa't isa. Sobrang tagal na naming magkasama sa isang bahay. At ngayon, ita-challenge namin ang aming sarili kung kilala ba namin ang isa't isa. Okay, so let's start, Kabisaya! Chia Pets, the pottery that grows. China! 5 minutes later. Hello mga Saya! So ako nga po pala si Ate Donna. And I'm Ken. And I'm D. And So for- welcome. Walk out the door, you see someone that you know and they ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Welcome to our Channel! Okay, so for today, our vlog, may kunting twist. Yung sinasabi ko kanina is may ginawa akong question para sa aming sarili. Kilalanin namin ang isa't isa. So, may kunting twist. Kapag ka ikaw ay hindi mo nasagot, meron siyang lalagyan punishment. At Oo. alam niyo yung punishment? Lalagyan ng lipstick sa sa mukha. mukha. Okay, so let's start. What would happen if you were to bring a tiny piece of the sun to Earth? Short answer, you die. Long answer, Oh shit! Oh Lord Jesus! Oh Jesus! Get the water, nigga! Jesus Christ! Lord have mercy! Get the water, nigga! It's going down! A few moments later. So, hello guys. Ito na nga yung Question namin. So, ito yung question number One. 1. So, question number 1. Kailan ang birthday? At Ikaw yung panghula kay Ken. Si Ken naman, panghula sa akin at ako ang panghula para sa'yo. Okay, so, I guess yung birthday ni Ken August 24, 2009. isn't it correct? Yay! Tama! Okay, si Ken, manghuhula sa akin. Wala, grabe to! Diba? Hindi niya alam ang tagal-tagal na namin sa isang bahay. Kasi lang, Minsan lang naman tayo mag-celebrate. yun lang. So, kailan nga ba yung birthday mo? Birthday ko is January 30, 1996. Tandaan mo yan. Okay. Next, si John D. Kailan pa? So, wala niya birthday ko. Alam niyo na. Birthday ni John D. June 4, 2000. Yeah. Correct? Yay! Yeah! Uy! Sakit ang nakasagot sa si Ja ang butangan o lipstick. Tada! Ikaw ba dyan? Hindi na ako. Ginagawa. Dandahan ra kay Buba dahil. So, lalagyan ko siya ng lipstick para Ano ang day kay bisira? medyo kakatawa. Lagyan natin parang black. Ay, pudak ka day kay. Mabutak ako ng lipstick day. Takpo na. Kasi ito ganito. Sumukha na siya. Alright, sponsor. Next question. Okay. So, next question number 2. 2. So daw. Ano yung mga award o achievement sa school na natanggap nyo? Nung high school. Kahit ano, basta natanggap nyo. Okay.
So magsisimula ulit ako kay Ken Ken. Okay. Tanggap mo ba ito rin? Hindi! So, sorry, nagkamali ako. I mean, hulaan ko pala, sorry guys. So I think na ang natanggap niya is yung grade 3 siya, meron siyang with honors na certificate. Award yun. Ano pa? Meron pa? Meron pa? Ano pa ba? Sana all madami. Nung nakaraang buwan lang, since wala pang COVID-19, sumali din siya sa isang paligsahan sa division place sa Rizal High. At Yun, 1 year yun. year ba yun? Oo, okay. At Basta mali ka. wala. At least may na, ano siya, may isa lang. Sige, at least okay lang. Okay lang, hindi pa rin ako magay kasi nakataga. Achievements marami kasi. O sige, so tama ako. So si Tama, Ken Ken ang sige. susunod na magtatanong kay Sa akin, eh, ba yan? Wala ako masyadong wala kasing achievements. Grabe to, meron naman. Yung meron kang certificate na yung nag-graduate ka sa college, tapos meron kang basta yun. Ano? Ang tawag doon, kung sa bilog na papel. Ano bilog doon? Galit na papel, ba't doon sa college? Kasi bibigay sa inyo. Mag-college kayo ba? College. Saman. Hindi ko alam basta. Parang certificate yun na nakapagtapos na kayo. Diploma. Yun, diploma. Grabe to, meron pa naman sa high school. Yun din. Ano sa high school? Nag-graduate ka. Saka, best in class. Ano? Dancer of the year. Hindi ko naman Dancer of the year, meron Dancer yun. of the year. Tapos ban majority of the year. Oh, yun nga yung sasabihin ko eh. Ano pa? Yun lang. Kasi hindi ko naman nakikita yung ano mo eh. Yung Kadoy, bawal yung may mga ano mo ba? Okay, sunod. Ako mangmula kay Jandy. Naalala ko yung yung senior high siya. Ano yun? With honor. With honor siya noon. Yun lang. Ayun lang. Ano ba? At least, so tama yun. So, ayun nga. Walang masusunod. Tapos nung ano pa bang mga natanggap? Yun lang ata eh. I mean, yung elementary, nung elementary, naging with honors na din ako. Nung grade 3 ako, tsaka grade 4, I guess. wala pa, Day. So, yun lang. So, Question number 3. So, ang question number 3, ilan kayong magkakapatid? Name it. Agoy. So ako mga kabisay, wala akong masyadong alam sa mga magkapatid nila. Since hindi kami masyadong close nito. Di sila close daw. Okay. So I guess naman, ilan ba baka sila? 3. Name it. So yung 3, hindi ko masyadong Di mo masasabi kilala? yung real name. I mean yung real Okay lang, at least, yung babae, yung sumunod sa kanya, si Jillian. Correct. Jillian. Yung dalawa, lalaki kasi yung dalawa eh. Yung tatlo lang sila. So 3 pala lahat sila. Dalawa isa. lang yung kapatid niya sa ibang Sunod. ay I don't know. Isa lang. Isa lang. Ikaw, Ken. Kilala mo? Kilala mo? Oo. Sige. Si Ace. Sino pa? Si yung babae. Sino? Yung babae yun eh. Meron din ako kilala lalaki. Sino? Gabi pawis mo. Basta dito. Siyempre. Sabi ko dito.
guys, walang malalagyan na. Ala, di ko kilala mga kapatid nito. Kapatid ko na. Meron pa pala. Sino ba yun? Sino kayo mga kapatid ko? Oo. Shout out kay mama dyan sa Davao. Hello. Hala, di ko kilala mga kapatid mo. Kisa man to, oy. DC. Ay, mama ni Jato. Si ano? Si Mami. Ijatang tita. Si Kuan. Si Gito. Alaw ako kaila, sorry. So, yung mga kapatid ko is 3 sa ibang pamilya. So, bali 4 na kami. So, ang sumunod sa akin si Mark. Pangalawa si Carl. And yung pinakamunso namin si Sophia. So, shout out sa inyo dyan sa Davao City. So, lipat na tayo sa Apat. 4 pala. Uy, di ba dapat susulatan mo siya? Ay, Susulatan mo siya, di ba? ay, bawal pa. Ay, hindi pa pala. So since may ano pala dito, Ako punishment, nakalimutan na. susulatan pa pala siya. Mauna si Gumayara do. Kay, dali mahurot ang lipstick. Wala pa tayo sponsor. Ayaw sa akong kilay. Kaya matanggal Ano ako. ko? Sundin di mong gone. Wala. Wala pa naman. Ayaw. Dako. Kay mahurot ang lipstick. Wala tayo Wala pa. sponsor. Iwan. Sige, sige lang. Hawakan mo na itong cellphone. Ayaw. Nag-aday kay mabalik na. Matay. Uy, tawa na. Uy, ikaw sarap mo, please. Lalagyan ko siya na siya ng cruise. Okay, sa question number 4. So, yun nga. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Okay. Mauna ako kay Ken. Siyempre, mauna ako. Yung pinakauna. So, hulaan ko kung ilang taon na to. So, since 2009 siya, bibilangin natin 2009, 2010, Alam mo naman eh. 2011, 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. So, 10 years old na siya. Mag-11 years old na siya. Ngayong August 24. So, tama Tama ba ba? ako? Yay! Ikaw, 19. Nagbilang ako eh. So, tama na yun. Walang violation. Violation? Ay, walang Mali. punishment sa amin 3. Okay, next. Number 5. 5. Sino ang papa at mama mo? So, sino ba? Dil. Yung Raining. Dil ba? Yung pinaka-Raining. Sige. So, yung totoong papa ni Anwelson, Lahat ah. si... Dil na yung buo. Ayaw na lang magbuo. Kaya di mo natin kilala. So, yung papa niya, So, yung mama niya ay si Angie. Angie, yung nickname. Pero yung totoong pangalan, Angeline Godito. At yung papa naman niya ay si Rowell. Pero I forgot the surname. Sarzona. Sarzona, okay. Five minutes later. So guys, medyo naputol lang kanina kasi nahulog yung cellphone. So, laan mo. Ano, yung maliit. Grabe naman to sa maliit na mama ko. Alam mo naman, takot ang mama Ay, mo ah. magpagtay lang kami. Ah, sige na. Ano? Kilala ka yun eh. Sino? Diba? Oo. Ay! Ayun, papa. Hindi ko kilala. Ako hindi ko kilala papa ko. Ay, gagi. Sige, Walaan mo sa kanya. So yung wala niya. Madali lang daw kasi kilala Ijang niya. mama si DC. DC is ano. Daisy. Ijang papa si... Walk out the door, you see someone that you know, and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Nagkalimut ako. Tagasugod do. Isa to yung papa din. Si... Jose. si Jose. Alam mo ka.
ang pangalan ng papa ko ay si Luloy Villamo. Ayun. So, shout out kay papa dyan sa Sugod. So, Good! Okay, next question. wala ka ring punishment. So, dito naman tayo sa pang 6. 6 o 6 na question. So, ito ang question. Six. Saan ako nag-aral nung high school, elementary, college, senior high? Yun lang. Yun lang. Okay, So, second Ken kasi Ang since, dami. since elementary pa siya, ang sasabihin ko na lang kung saan siya nag-aral nung mga elementary niya kasi palipat-lipat siya ng school. Yung permanent address. Yeah. So, nung ano yan, yung kindergarten or daycare ba siya? Hindi siya nag So, nung kindergarten pa lang, Summer lang. Summer. okay, nung summer, doon siya nag-aral nung summer sa Matalong. O, ano pangalan ng school? I forgot. Sabihin mo, hindi ka muti ah. Yung nga dito sa Batis, sabihin, hindi ko na maalala. Baptist. Okay, Baptist. Tisman. Baptist. O, sunod. So, nung Grade siya, one. ng grade 1, tsaka nag-pre-elim or kindergarten, doon siya sa Kahagnaan Central School sa Matalong pa din. Shout out sa Shout out. Shout out sa At nung nag-grade 1 siya, guys, nung nag-grade 1 doon pa rin sa Kahagnaan. Pero nung nag-grade 2 siya, lumipat na siya dito sa Manila. Sa Diyon. So, doon na siya nag-aral sa QC sa Tandang Sora. Ay, ano. Nagsasabi ng school. Ayun, alam mo nung... I forgot din eh. Oo, Pero okay na yun. kung ipakawala mo sa akin, I guess Tandang Sora Elementary School. Alam niyo naman eh. Sige na, sunod. So, nung yun nga, nung Dami-daming school nag-grade 3 na siya, at saka until now, grade 5, doon na siya sa Uranbo, sa Pasig City. So, hanggang ngayon. Hanggang ngayon, yeah, until now. Five. So, next, Ken, nanghula sa akin. Ikaw, sa ano? Sa elementary. Sa ano, sa elementary, doon sa pinag-aralan ko na kinder ako, kakang grade 1. Saan niya? Doon sa elementary school, central school. Asan niya? Anong lugar? Leyte. Anong Basta sa pangalan ng Leyte. lugar? Adto sa kuan. Adto sa Hagnaan. Ayun, elementary school. Pag high school, High school, doon pa din. Ay, tama. National High School. Sunod. Sunod, dito na sa Manila ka nag-college, di ba? Hindi, oh. Hindi, doon. At basta doon ka nag-college. Ano, saan? Saan? Doon sa meron tayong parang, Anong lugar? alam mo yun eh, kasi malayo yun eh. Ano nga? Nakalimutan ko na, basta magabi nun eh, nang umuwi na tayo. Ano nga ang lugar? Hindi ko alam. Okay, sa SLSU, Southern Leyte State University College of Teacher Education. Ayun. O, meron pa, nag-aaral pa ako ngayon eh. Saan? Ano? Saan? Yung masteral ko. Yung doon sa kila, Saan? yung lalaki. Yung lalaki ko, meron sa nasabi ka. Yung lalaki. Anong lugar? Yung, Yun, sa Manila, sa National Manila. Teacher College. Masteral nga. siya naman. Sunod, si John D. Nag-elementary siya. Alam ko kung saan. Kagnaan Elementary School. Ang high school siya, Kagnaan National High School. Senior high is Rizal. Ano yun? Ano yun? Hindi. Sa Pasig. Pasig yun eh. Anong pangalan ng school? Pasig. Kasi, Como. Rizal. hindi. Common. So, sa Kapitolyo High Kapitolyo. School. Shout out sa mga... Okay lang, kasi may nakatis may naalala. Ayun. So, lipat naman tayo. I-change na naman natin. Ako manghula kay Ken. Si Ken manghula kay Jandy. Si Jandy naman manghula sa So, akin. vice versa kung baga. Oo. Hindi ako Next pareho. question. Number? Wala na, 4 question na lang to. Oo. 4 na question na lang. So, ito yung... So 4 na question na lang. So, ito na yung sa sarili namin. Kung anong ganap sa bahay namin. Kung sino yung ganon. So, first question.
Sino ang tamad sa aming tatlo? Kung sino yung tamad sa kung sino yon, siya yung lalagyan ng lipstick. Okay. Sino daw ang tamad sa bahay? Alam namin kung sino, si Ken. So, lalagyan namin siya ng Di ba si lipstick. Ken? Okay. Lagyan ng lipstick. So, pag inutusan mo kasi siya, guys, inutusan mo si... Ay, Ayaw niya. Minsan, ang tamad niya sobra. Pag siya nag-utos sa'yo, susundin Susundin namin. Oo. Pero Hindi pag kami naman naman ang utos sa kanya, hindi niya sundin. Senyorito, senyorita. So, lalagyan natin siya na. Sunod. So, yung pangalawang tanong naman is, sino ang minsan ang maliligo? Ikaw! Maliligo. Ikaw, lagi ka naliligo. Lagi ka naliligo. Sino ang minsan? Kahit na, lagi ka naman. Tapos nandun Ang ka tanong, sino ang minsan? Ako, hindi ako minsan. Oh! Hindi ko yan. Oh, credits ka bago ka naliligo. Naliligo ka pag alam mo Iiyak pa pag mabango. ano, pag sinabi, Umiiyak Ken, na maligo ka. Oo, ganun siya, guys. Lo, Ay, umiiyak na oo. ako. Lamela. Pag sinabihan mo na ito na, ay maligo ka na kasi ang baon mo na, mamaya na, pero hindi pa pala maliligo. Maliligo yan pag kinagalitan na sa wari. Lo. So, lalagyan siya. Pinapagalitan daw ako, Lolo. Pinapagalitan daw ako Sige pag na. hindi naligo. Sunod, question. Uy, nasira na doy. Sunod, So, ano, pagtulo. kung malakas kumain, Sino ang malakas kumain? Ubalin mo yan. Oh, hanggang suwatal. Sige na, kasi Hindi, ang unfair, tanong ko. unfair. Crack pa ba? Ako. dami ah. Dami oh. Sunod. Ay, So, sunod. sino ang magaling sa ML. MI? Si Jante kasi mythic na siya, legend na naman. O, hindi ba kumitik? Ay, naging 2 mythic ako. ka. Naging mythic Naging ka. mythic ako. Oo, Naging mythic ka. Ako ang legend So, ako. shout out sa mga kasama ko dyan sa ML. So, ang Si gamit ko Ken Ken, talaga, ano kaya lang? ako naging mythic ay si Ant. Si Ken, ano lang eh. Grandmaster ka. Hindi yan Grandmaster, guys. Elite yan. Lo, alam mo yun na. Or warrior pa pala yan. Lo, warrior. Master siya, master. Madali, Ay, magaling ko ikaw sa una, ML. ikaw una, ikaw una. Ang galing ng question kung ginawa ko yung question. So, ginawa yung kasi ito para malagyan kami lahat ng lipstick. Walk out the door, you see someone that you know, and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Para akong bangkay na isasalang na sa ano. Okay. So guys, since alam nyo na, parang kung ano, Ano guys? Contestant number 1. Mula ba yung rata? Mula ba yung rata? Basta po diha. Ipakita ang naman. Okay, contestant number 1. Ken. Ipakita mo naman ko. Contestant number 2. contestant number 3. Alright, so guys, ayun nga po, nalaman nyo na kung sino-sino yung mga kapamilya namin, saan kami nagmula, ano yung school namin, ano yung mga awards na ano namin, tapos kung sino magaling mag-ML, yun. So guys, kung gusto nyo yung magpa-shoutout, Just comment below. at kung gusto nyo naman mga suggestion, comment nyo din para malaman namin kung Ano ano pang yung mga challenge na ipapagawa niyo sa amin. At Don't forget to subscribe to our channel. so please guys,
keep supporting to our channel kasi marami pang mga kalokohan at mga kabaliwan ang aming gagawin sa vlogs na to. So thank you mga Kabisaya! Yay! At magkita-kita tayo sa susunod naming vlog. Bye-bye! Haters gonna hate, I laugh cause you fake. Lawyer mad cause I do something that you can't. Double tap again, going back to the bank. Go and hate all you want, know I'm something that you ain't. Haters gonna hate.